Hi mga lalab, good afternoon sa inyong lahat. For today's video mga lalab, pag-uusapan pala natin mga lalab yung about sa ating ah, long form video mga lalab sa ating in-stream ads. Kasi mga lalab, alam nyo ba, start from May 6, hindi na mga lalab nagkaroon ng ads ulit yung aking mga upload na video. From May 6 until now mga lalab, wala kahit isang ads ang nakikita ko mga lalab. Ano bang dapat natin gawin mga lalab? Tama ba na i-continue pa natin yung pag-upload ng ating mga long form video mga lalab? Kasi ang mga video na ina-upload natin dyan ay pinaghirapan yan natin. So ngayon, kahit isang ads mga lalab, wala tayong ads. Tiningnan ko mga lalab, lahat sila mga lalab 00.00. Ayan. Pero mga lalab, yung ating ads on reel naman mga lalab, okay naman siya. Yung mostly yung mga ano ko doon, mga upload, meron naman silang earning kahit 00.01, at least mga lalab, merong napasok. Kaysa naman sa long form video, kahit pisong duling mga lalab, wala. So, anong gagawin natin ngayon mga lalab, di ba? Yung baby ko mga lalab nakikisali. Kayo ba mga lalab, ganun din ba kayo mga lalab sa inyo na walang ads yung inyong mga upload na long form video? Kasi para siyang mga lalab nakakatamad no na mag-upload ng mga long form video kasi upload ka ng upload, wala ka namang napapala, di ba? Walang earning. 00.00, di ba? Tama ba na ipagpatuloy pa natin yung pag-upload mga lalab? Pero siguro mga lalab, baka after malay natin next month, 2 months, sunod na buwan, or kasi mga lalab, palagi naman nag-change yung ano ni Facebook, yung mga patakaran niya mga lalab. Lagi naman siyang may update mga lalab, baka next month bigla na lang magbago, magkaroon na ng mga ads ng mga lalab. Kasi walang kita eh. Anong gagawin natin sa mga video na yan mga lalab? Panay tayo video. Parang nakakatamad gumawa ng bidyong long form video mga lalab. Parang nakakatamad gumawa ng long form video. Kasi ganyan nga mga lalab yung nangyayari. Yan. Buti pa ganito na lang tayo. Lia, don't touch it, anak ha, don't touch it. It will fall down. Ganito lang tayo mga lalab. Anak, don't touch it. Mama is vlogging. Okay? I told you. Yeah. Mga lalab, kaliligo lang natin mga lalab. Saka mga, alam nyo ba mga lalab, katapos lang ng ulan. Ganyan lang ako mga lalab maglagay ng pangmilik mata. Alam niyo mga lalab, kahit nasa bahay lang tayo, kailangan natin looks always pretty. Hindi natin kailangan magmukhang pangit mga lalab kasi pangit na nga tayo kakaalaga ng bata. Ayan, kailangan ating sarili, wag nating papabayaan. Kahit kunting makeup lang mga lalab. Maglagay ka ng kunting lipstick, ayan. Kahit wala naman tayo mga lalab pinapagandahan kasi malayo naman yung ating asawa, ayan. Yung aking asawa mga love, wala dito mga love. It's very, very long, ano. He is on the far, far, far country. Ayan. Andun sa malayong lugar mga lalab. Di natin mga love, di natin kailangan magmukhang, ano, mukhang ugly. Ganyan lang. Stand up. Ganyan ako mga love, maglagay ng mga labo. Para magmukha tayong laging fresh from the farm. Di ba? Wala pa nga ako dito mga love. Yan palang mga love, yung ating kilay, yung aking pilik mata mga love, yan lang. So yun lang po yung ma-share natin ngayong araw mga lalab. Thank you for watching. Ingat po tayong lahat dyan. Bye-bye. Bye-bye.